We begin with Tristan Nadalo, Newswatch Plus. Hi, good morning, Yusek. Yusek, nakarating na po ba kay Pangulong Marcos yung desisyon ng China to sanction former Senator Francis Tolentino po dahil sa kanyang naging stance over the West Philippine Sea issue? Ito naman po talaga ay naibalita, pero yung katanungan na po na yan ay ibibigay po natin sa DFA kung ano po ang kanila magiging tugon. But as a follow-up lang po, ma'am, no, given this move by the Chinese government, parang nagbibigay rin po ba to? Does it send a chilling effect to Filipino officials who are very vocal when it comes to the South China Sea, West Philippine Sea issue? Kung pwede pala itong gawin ng China sa kanila. Kung ano man po ang naging dahilan ng China sa pagban kay Senator Tolentino, kanila po itong desisyon. Pero ang bawat Pilipino, ang tunay na Pilipino at ang mga Pilipino na pro-Philippines, hindi nila ito mapapatahimik at hindi nila ito mapagbabawalan na ipagtanggol kung ano man ang karapatan natin sa ating bansa at sa ating mga maritime rights. Ang sabi nga ng Pangulo, we will not yield even an inch of our territory to a foreign power. Last follow-up na lang po on this matter. Pero wala pong balak si Pangulong Marcos to summon Chinese Ambassador Wang Zilian or Chinese officials to relay yung naging concern natin on this decision. Sa ngayon po ay wala pong nasasabi ang ating Pangulo patungkol dyan. Thank you po. Christian Yosores, DZMM. Good morning po, Yusek. Nakarating na po ba kay Pangulo yung mga recent developments po doon sa kaso ng missing Sabongeros after po lumutang ng witness na si alias Totoy? Base po sa reports, may ilang polis daw na dawit doon sa pagdukot at pagkamatay ng mga Sabongero. Ano po ang direktibo ng Pangulo sa mga nag-iimbestiga po tungkol dito? Ipagpatuloy po ang pag-iimbestiga ng malalimang pag-iimbestiga para malaman kung sino pa talaga ang sangkot dito at mapanagot ang dapat mapanagot. Ayon nga rin po sa DOJ ay meron pong 4 na witnesses na maaaring tumulong pero kailangan pa nilang i-evaluate ang mga testimony nila para malaman kung sino yung pwedeng maging state witness. At kailangan po talaga nila ng maliban sa testimonya ay magkaroon pa ng ibang mga ebidensya tulad ng mga larawan, pictures, videos kung meron man para mas makatulong po sa pagresolba ng kasong ito. One follow-up lang po. May mensahe po ba ang palasyo sa hudikatura after din po may lumabas na report na sinasabing masyadong makapangyarihan yung mastermind and can influence even the Supreme Court? Naniniwala po tayo sa integridad ng ating korte. At ito'y masisolusyonan na naaayon sa batas at naaayon sa rule of law. Sam Medenilla, Business Mirror. Good morning, ma'am. Magpa-follow up lang po kami regarding po dun sa negotiations ng Philippines with the US regarding sa US reciprocal tariffs. Sa ngayon po, sabi po ay ongoing pa rin ang negosasyon at hindi pa rin po kami makakapagbigay ng anumang detalye patungkol po dito. Pero asahan po natin kung ano man po ang magiging solusyon dito or rather resolution dito. Ito po ay para po sa kabubuti ng ating bayan. Follow up lang po. Bali, prepared po yung government sa either scenario. Kung i-retain or itataas or ibababa sa tatlong scenario po kung sakali. Ano't ano man po ang mangyari dito, kailangan po ang bansa ay handa. Kaya po ang Pangulo natin at ang economic team ay lagi pong pinag-aaralan ang mga patungkol dito. Okay. Thank you po, ma'am. Clay Pardilla, People's Television. Good morning po, Yusek. Former presidential spokesperson Harry Roque recounts the pain of leaving the country and being separated from his children. At ang sabi niya pa po ay I was forced to leave under the circumstances. At hindi daw po niya mapapatawad ang Marcos administration po. Ayoko na po sanang sagutin ito pero kinakailangan po dahil baka po ito ay tumimo sa utak ng ating mga kababayan at sabihin may katotohanan. Unang-una po, mukhang isinisisi pa po niya ang naging kalagayan niya at ang kinahinatnan niya kay Pangulo at sa administrasyon. Unang-unang tanong, ano po ba ang kanyang pruweba? Kwentong walang kwenta? Kwentong barbero? Una po, hindi naman po yata niya kasama ang Pangulo nang siya ay nakipag-deal sa Whirlwind at sa Lucky South 99. Hindi rin po niya kasama ang Pangulo nang siya ay naglakad ng permit or license
ng Lucky South 99. Hindi rin po yan yata niya kasama ang Pangulo nang ito ay magbukas ng isang joint account kasama si A.R. de la Serna. Hindi rin po niya kasama ang Pangulo na siya mismo ang nagboluntaryo ng mga facts at mga dokumentong kanyang ikinumento sa Quadcom, sa House of Representatives. Lahat pong ito ay voluntaryong galing sa kanya. Lahat ng kwento niya sa Quadcom, sa House of Representatives ay galing sa kanya. Sinabi niya meron siyang SALN, meron siyang BIR records, meron siyang mga extrajudicial settlement ng kanyang auntie at meron din siyang mga dokumento patungkol sa contract of trust with a certain attorney Percival. Lahat ng ito ay wala ang Pangulo sa kanyang tabi. So paano niyang isisisi ito sa Pangulo at sa administrasyon? So sa mga ganitong klaseng obstructionist, sana po ay ihinto nila at maging tunay na Pilipino. Final question, Ivy Reyes, Billionario News Channel. Morning po, Yusek. Sa 20th Congress, pag-open ng 20th Congress, final po ni Senator Gatchalian na yung 3-year college degree. Tatanong ko lang po na since President Marcos is against the K-12 na po, na hindi effective yung K-12 like he said, ano pong masasabi ng palasyo dito? Okay, gusto po natin liwanagin ito. Hindi po niya sinasabi na hindi natutol siya sa K-12. Ang sinabi lang po niya ay hindi naging epektibo agad dahil hindi na i-prepare ang mga ahensya para dito. At ngayon po, sa pamamagitan din po ni Secretary Angara, ini-improve po ito. Pero ayon po sa ating Pangulo, hanggat nandyan po ang batas para sa K-12, ito po ay susuportahan at palalawigin at pag-iibayuhin na maayos para sa ating mga estudyante. So hindi na po siya tutol talaga sa K-12. Aayusin po ngayon. Pero kung ano po ang magiging batas, yun din po ang susundin. Pero sa ngayon na nandiyan po ang batas, ito po ay bibigyan po ng halaga at palalawigin at pagagandahin pa po. Follow-up, Mariz Umali, Actually, GMA ma'am, Integrated News. Good morning po. This is not a follow-up. Magtatanong lang po sana ako tungkol dun sa isinumite ng luwa na report sa Okay. Malacanang Mm-mm. because before sinabi po nila na nakapagsumite na po sila ng kanila pong findings and recommendations. Maaari po bang ilahad kung ano po ba ang naging laman at ano po ba yung mga rekomendasyon at pananagutan? Okay, kakatanggap pa lang natin. Sabi ko, ako'y nagkaroon ng kopya. Isang folder at 2 boxes. Isipin niyo po yung isang balikbayan box. 2 nun. Okay? So, magkakaroon po ng meeting tomorrow, a Friday, para po pag-usapan kung ano po ang dapat na maging solusyon para dito. So, makakaasa po, lalo-lalo na yung mga consumers po ng prime water, na hindi po ito tinutulugan ng gobyerno, ng pamahalaan, dahil aaralin po namin ito. Para sa inyo po ito. Ma'am, just to follow up, meron na po bang bilang kung ilang LGUs yung gustong kumalas na sa prime water dahil dun sa kanila pong klase ng serbisyo? Most probably, Friday pa natin ito malalaman dahil nag-start na po ako sa folder at meron po tayong ibang nabasa na malamang ay hindi pa po ninyo alam. Saka ko na po i-report. And one last, may I just take this opportunity? Ma'am, I understand na sinabi niyo po na ipaubaya na natin sa DFA yung tungkol po dun sa reaksyon ng China dun sa ginawa po kay Senator Francis Tolentino. Pero nakikita niyo po bang paglabag ito sa diplomatic protocol? Yung ganitong pagsasanction nila sa isang dating opisyal ng pamahalaan because of what his stand on the issue on West Philippine Sea and the tension on West Philippine Sea. Since pag-uusapan po natin isang foreign policy at ito po ay may kinalaman sa ibang bansa, mas naisip ko po na ang DFA po ang sumagot para dito. Salamat. Related to, okay, Tuesday New DZBB.
Hi ma'am. Sa ngayon po may dalawang low pressure area po sa loob at labas ng bansa. Panay na rin po ang pag-ulan at mga bagyo. Mahalaga po ang papel ng Office of Civil Defense sa ganitong mga pagkakataon. Meron na po bang naitalaga, nakapalit yung dati nating OCD Administrator, Ariel Nepomuceno, para mag-oversee po doon sa mahalagang papel ng OCD? Opo, meron po na italaga na OIC. Ito po ay si ASEC or Assistant Secretary Rafaelito Alejandro Defort. Siya po ang OIC ngayon sa Office of the Civil Defense. Yun lang po. Thank you. Thank you, Malacanang Press Corps. Yusek Claire. Okay, thank you. Ang lalawigan sa pamumuno po ng ating Governor Lilian, Vice Governor pala, ating Governor na Lilian Tineda, sa 6 na taon na panunungkulan bilang Governor. Sa tulong po ninyo, may sikatuparan at ibigay po natin ang mga proyekto at programa para sa ikakabuti ng mga kapampangan. Ay, maraming salamat. Sa Gunian Numbers, maraming salamat. Papasalamat din po ako sa mga regional at provincial director ng mga iba't ibang ahensya ng paglalaan po ninyo ng pondo sa mga programa po namin. Malaking bagay po ito para sa amin. At sana po, mas dagdagan niyo pa po sa term ni Nanay yung mga pondo na ibibigay po ninyo. Sa dami po ng agenda ni Nanay, kailangan po namin ng tulong ninyo. Gusto ko rin po pasalamatan ng mga ating mga department heads at empleyado sa Kapitolyo na nakatubang po sa pag-implement ng mga programa sa ating mga kapampangan. Department heads, maraming salamat at sa 6 na taon hindi niyo po ako pinabayaan. Sa 6 na taon, wala naman po ako naging kaso, maging malinis po ang kwenta ng pera ng Kapitolyo. Pero mag-ready na po kayo. Tuwing alas 5 ng umaga, start po ang meeting ninyo kay Nanay. Ganun din sa ating Provincial Administrator, Attorney Chua, PA. Thank you. Make sure na lahat ng pipirmahan ko safe tayo at walang magiging kaso. Salamat kayo. Miss Angie, my executive assistant sa pag-implement ng mga programa natin. Naging maluwag ang trabaho ko as governor dahil sige lahat na atas sa mga legwork. Pero at least, sabi ko nga, na-implement ng tama yung programa natin na na-implement ng tama. Maraming salamat, Miss Angie. Ang head ng kalam natin, si Mayor Buddy, maraming salamat sa 4.5 billion sa aming na taon ng collection natin. Without this collection, maraming programang hindi na-implement. Because of this collection, marami pa tayo nagagdagan ng programa na implement para sa mga kapampangan. Thank you, Parang Buddy. Ako rin pong kunin ng pagkakataon nito para pasalamatan ang ating outgoing 3-term board members sa inyong serbisyo at matapat na paglilingkod sa ating lalawigan. Board, sabi nga ni Nanay, mamimiss niya kayo. Same thing, mamimiss ko kayo. Kung kailangan nyo ng makakausap, kaibigan, payo, nandito ako as Vice Governor. Pero pag kailangan nyo ng pondo, baon, doon kayo sa Governor pumunta. Maraming salamat, Board Member. Binabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernur, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan
ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating governor. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapanatili ng kapayapaan at kalusugan. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga Kapampangan. Sa ngalan po ng Bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa tungo sa isang maunlad at masaganang Pampanga. Muli, maraming salamat po. kakatamong job orders, din kakatamong contractual at din casual tamo na hanggang December ala na kay panweldo. Nung dahilan mi po balo pero ako po migaga na ka magumpisaya po kini ing transparency nung atin pong minyamantala karetang milabasan administrasyon king kabana po ning bayan tagalan at tagalan mila pong Attorney General Joaquin Oren. Ingigid po gatang transition, menak na po. Napnapya po ing kaya katamong pera. Ikit miya po 2 weeks before election, nakapagluwal na pa pong 240 million. Imagine, until today, unliquidated la pa. At ikaw po personal na mensahe ka rin pong kapanibalan po kayo sabihan ng financial sa inyo. Ano pa na po niya may labasan niya pong turnover, pekisabihan ko niya po yung kakatamong city treasurer at papaborin niyo pong may labas tanganan niya po yung kabanan ng syudad, karan na pong tao rin, ako po may donos karan kapwa yung mabalakay niyo at papaborin niyo makanyan. Yung segot na po ka na ako, alaki po nga karapat, Vice Mayor, ating kayo nga karapat nung bisa kayo. Yako, konselor ko, muling buri kong gusto, ating ko nga karapat. Manindigan ko kaya itong gusto. At rough estimate, rin po JO apektado, mga pilan na po. 6,000 rin di sa aming JO. Sobra na po karakal. Ngayon, 6,000, kabilugan na mabalakat. At baka naano kaya pong mag-hire ka niya na kontraktual lang po parang kaya katamong JO nung alata mo pong panweldo. Kaya pin po may sasabi kaming Attorney General, halos Aldoldo, nung makanano may nga paralanan, nangyayaman italaman na kumpleto, retang kabuuan na 3 hanggang 4,000 JO, at least man lang manikwata mo bang kanita ing syudad mabalang at aya pumulok. Kasi rin pong kaya katamong state super, mitok ng lana man kanya, no, ling end of contract la, ngayon imantong kami pong panweldo, bang kanita, magtuloy-tuloy po ing karelang serbisyo. Misasan metong tamo para king masanting nga para sana ning balian magalang. Abe-abe, mi papanantabe, alang mi paglakwan, alang matamad, ala na pang politika, one time mo, miyabe kata, king marangal, apa magserbisyo. Let us prove through our words and our actions na elamig kamaliring magalenyos king pamamilida kay katamo. Di ng tamong dangal ing pamangobyerno king magalang. Alang mi panira, alang mi pamatikos, alang maglaram. One time mo, maging sincero at tapat tamo para king lugod tamo king balen magalang. And being your mayor, I stand with you, not above you, because real leadership is not about power. It is about people. Kung masanting, ibalik dala. Suportahan dala. Nya, sana po, bisaw-bisaw tamo. Last po, dakal mangutang ka na ako.
Dakal mangutang po ka na ako, kukutang da. Sabi da, maglako ko ba ka nung magobra? Yan po. Sana po ay tindihan nyo po. Totoo po, maglako kong magobra. Kailangan detang ikabit ko, detang makaalain, detang kanakong prinsipyong matino. Detang manuala, kay kanakong advokasya. Adyang nino naman po maging mayor. Halimbawa, aluaman ako. Mo naman pwedeng ikabit. Detang utusan me para papagobran kay bat ko kontraya teter ko yan. Nining may sakripisyo. Alwa mo nga ako. Ikata mo nga ning may sakripisyo. Anya, kailangan itang katamong kuwanan, itang kanakong kuwanan, makaalay niya. Kay katamong prinsipyo, makaalay niya. Kay katamong advokasya. Kingali mo pagsuko at siyang meging mabayat ang kekatang pagdalanan. King pamang pasikan, king lubni, king bawat baging milyari kekatamo. King pamang pato kay kami. King pamilyang tamo, king buong team tamo. Kareng buong memalen ning porak, nung makanano yabatapat, Ingmeko ang matatag, tutong lulugod at lilingap ang impana ng balik. Indeed, I am blessed to call you my father, but the people of Porac are even more blessed to call you their neighbor. And to my mom, na lagi nga sumukin behind the scenes na Ngayon na po ang opisyal na unang araw ng ating second term. At alam kong sabik na kayong marinig kung ano ang mga susunod nating hakbang. Naririnig ko na nga po ang tanong ng marami sa inyo. Mayor, ano kaya ang mangyayari sa first 100 days? Aaminin ko po, excited din po ako. Dahil bawat araw, isang panibagong pagkakataon ito para tugunan ang mga pangangailangan ninyo at tuparin ang mga pangarap nating lahat para sa San Fernando. May kasabihan po tayong health is wealth. Pero sa totoo lang po, paano kung wala kang yaman? Paano kung kahit simpleng check-up ay wala kang pambayad? O walang masakyan papunta sa health center? Sa panahon ngayon, ang hirap makahanap ng serbisyong medikal na libre, maayos at may malasakit. At bilang inyong ina ng syudad, ramdam ko po ang hirap at pag-aalala ng bawat isa. Kaya naman, isa sa mga pangunahing tututukan natin ay ang pagbibigay ng maayos, abot kaya at tunay na serbisyong medikal para sa bawat Fernandino. Ang una nating magandang balita sa tulong ni Congresswoman Mika Gonzales at ng ating mahal na SDS, Congressman Dong Gonzales. Ang una nating magandang balita, groundbreaking na po soon ang ating City People's Hospital. Po, lahat ng bagay ay may simula, no? Ay ang simula na yan, ang pagtatrabahuhan natin, kasama ang buong mga opisyalis ng Sanggunian. Nandito po kasama po natin si Councilor Dr. Stephen Aurelio, yung mga councilors and Vice Mayor Jun Castro, kasama po lahat ng mga kawanin ng gobyerno para yung mga gusto nating isakatuparan na programa at proyekto ay maibigay natin ng tunay at tapat para sa bawat Mabalakenyo. Yan ay pagkakaisa. At sorry po kanina, gusto ko pong ang aking buong taos-pusong pasasalamat sa pamilyang Pineda, lalo po kay Tatay Bong Pineda, sa inyo pong pag-antabay po sa amin, Tay. Maraming salamat po sa binigay niyo pong tiwala. Hindi po tayo
magkakamali sa paglilingkod, tayo po ay magsisilbi sa bawat tao pong dito po sa ating syudad Mabalacat. Okay, we will have a discussion with the PELCO. Even before that naman po, nakipag-ugnayan na kami, yung mga satellite na parang another electrification na tinatayo na nila sa Mabalacat para tugunan ang mas marami pang pumapasok at naninirahang residente at mga gusto pong magtayo pong negosyo sa ating syudad ng Mabalacat. So tutugunan po natin yan, close coordination po sa PELCO. Ako